naman, guys. Hindi ko kinaya. Guys, grabe yung gripo, oh. Grabe yung pag-agos ng tubig dun sa gripo. Hi, guys. Welcome back to my YouTube channel. I am Jamie Despe. Kamusta? Welcome to the another episode of katatawanan natin sa mga construction fails na nakikita online. And now, I'm proud to present the part 3. Guys, nasa part 3 na tayo ngayon, di ba? Talagang buti naman at nagugustuhan ninyong manood ng mga katatawanan videos dito sa aking channel. Oh my God! So, if you enjoy this kind of vlog, please don't forget to click the subscribe button and click the ring notification bell button para updated ka sa aking mga uploaded vlogs. You can check out my channel, guys, para malaman nyo na my channel is composed of engineering, reaction videos, quantity surveying, fitness, food, and everything else under the sun. Diba? Pero my vlog focuses more on engineering talaga, but marami rin kasi akong mga subscribers na hindi naman sila mga engineer. Kaya as much as possible, guys, I maintain my content pa rin na engineering, but at the same time is naiintindihan siya ng mga ibang viewers like this one, yung aking reaction videos, is kahit hindi ka isang engineer or hindi ka architect or hindi ka talaga related sa construction industry, is talagang mag-e-enjoy ka pa rin panoorin. Kaya talagang ipagpatuloy na natin to best yung mga ganitong klase ng vlog. At super proud lang ako sa inyong lahat ng mga sumusuporta sa akin dahil kailan lang, guys, is diba tayo naka-reach ng ating 4,000 subscribers. Wow. At now, sama-sama tayo, guys, sa road to 5,000 subscribers. So, hit this video a thumbs up bago tayo mag-umpisa sa ating reaction videos. At mamaya, guys, magbibigay ako ng shoutout sa mga naggagandahan at naggagwapuhan natin mga kabesh, di ba? Na nag-comment doon sa aking past vlog, yung part 2 nito. Doon ako kumuha ng mga shoutouts para dito sa part 3. And guys, kumukuha din ako ng shoutout sa aking Instagram and Facebook page. So, huwag niyong kakalimutan na i-like, i-follow ako sa aking mga social media accounts. So, alright, let's get started, guys, sa ating reaction vlog. Kaya, mag-start na tayo agad sa ating picture number 1. Dito, guys, sa ating picture number 1 ng ating bibigyang reaksyon na picture is, kung makikita nyo, minsan medyo natural lang ito dito sa Pilipinas, lalo dahil marami ako na-encounter na ganitong klase ng comfort room. Na para siyang, kung una mong titignan, is para siyang comfort room para sa mga PWD dahil sobrang laki nung space. Pero guys, ang mali dito nakikita ko at yung purpose talaga nitong picture na to na kaya talaga siya nasabing isang construction fail ay dahil kung makikita mo, yung tissue holder ay sobrang layo doon sa mismong inidoro. Paano mo maaabot yan, guys, kapag ikaw ay ginagawa mo na yung iyong business, nakaupo ka na dyan, tapos hindi mo maabot dahil nasa kabilang ibayo ng lupa. Nasa kabilang ibayo ng lupa, yung tissue talagang hindi mo maabot. So, ang kailangan mong gagawin, tatayo ka pa para puntahan siya. Paano kung nagtutulo-tulo na or something yung mga kung ano-ano dyan sa ano mo, diba? Dapat na ilagay sa tamang pwesto yung tissue rolls na yon, yung tissue holder. The next picture, guys, is pintuan na naman yung ating salarin pero meron na siyang partner ngayon na hagdanan. Ngayon, guys, eto, kung makikita nyo, paano ka naman makakapunta dyan sa kwarto na yan kung ganyan, diba? Napakahirap. Isa sa reason na nakikita ko kung bakit nagkaganito, guys, is malamang wala talaga yung hagdanan na yan dyan. Tingin ko yung hagdanan yung pinakabago kasi siguro naglagay na lang sila ng hagdanan dahil nagpagawa ng second floor pero ayaw nila gawing spiral or L-type na hagdan yan dahil siguro hindi kaya or anything else na pwedeng reason, kaso nag-suffer is yung pintuan. So, ito ay isang example ng bad planning, guys. Huwag niyong tutularan yung mga ganito. As much as possible, kung may ibang pwestong paglalagyan yung hagdanan or yung pintuan
pintuan, yun yung tignan nyo. The next picture guys, yung ating pangatlong picture for this part 3 is medyo matalinhaga sa kaisipan ng lahat. Dahil tayo guys, kapag nag-elevator tayo, usually naman kasi is, kung ano yung number ng floor, kunwari pupunta ka sa second floor, is pipindutin mo yung number 2 doon sa mismong elevator. But this one guys is medyo tricky na mamamali ka ng floor kung hindi mo titignan kung ano yung nakasulat doon sa papel. Ang sabi dito, pipindutin mo yung G kapag gusto mong pumunta sa lobby, reception, restaurant, at sa first floor. Pipindutin mo raw yung 1 kapag gusto mong pumunta sa second floor at third floor. Medyo mahirap yon guys, yung sinabi niyang 1, tapos kung gusto mong pumunta sa second floor, third floor. Di ko alam kung yung third floor is a mezzanine type ba to? Bakit kailangang iisang elevator lang para ma-access yung dalawang floor? Tapos yung fourth floor, kung gusto mo siya mapuntahan, pipindutin mo yung number 2. Eto guys, dapat yung mga ganitong klase ng elevator is kino-correct na nila. Hindi yung ganyan na maglalagay sila ng papel and then bahala ng magbasa. Alam mo naman na karamihan ng tao ngayon, mababa ang mga reading comprehension. Kaya medyo delikado ito guys, lalo sa mga mababa ang reading comprehension at hindi maintindihan. Lalo hindi ko maintindihan yung number 1. Bakit dalawang floor yung na-access niya? The next one guys is eto, dinesign nila na ang mga ginamit nilang model sa kanilang pagde-design is mga dwarf. Eto yung sinasabi nila guys na talagang maximize of number na makakasakay doon sa bus or train or ano ba ito. Talagang minaximize nila at hanggang kasya pa yung mismong upuan. Yung upuan talaga ang kasya, pero hindi nila naisip kung mauupuan ba yung upuan na nilagay nila. Eto guys ay wag na wag nating tutularan kung tayo ay magne-negosyo ng mga ganyang klase ng transportation something, mga ganyan. Nako, guys, hindi lang sa nakakatawa kundi paano kapag meron talagang sumakay dyan. Well, pwede talaga siya lagyan ng mga gamit. Kung ikaw ay may mga gamit na pwedeng lagyan mga bagahe, pero kung tao, wag na lang. Next picture guys is talagang as a civil engineer myself is talagang nakakainis makakita ng mga ganitong klaseng fail. Sobrang kapal yung ginamit nilang concrete doon sa paligid ng steel gratings na hindi na naka-slope directly doon sa steel gratings. Kaya tingnan nyo yung baha guys, nagstay na lang siya doon sa perimeter ng steel gratings. Yung mga ganito guys is punchless yung mga ganito, hindi dapat ganyan. Kasi kaya nga tayo naglalagay ng steel gratings doon sa pinaka-lowest elevation kasi doon dapat pupunta yung mga tubig. Pero as you can see in this picture guys, hindi siya makakapunta dyan dahil sa perimeter nung steel gratings sobrang kapal na dapat wala yan guys. The next picture guys is isa pa to. Hindi ko maintindihan kung sinadya ba talaga dahil kung makikita nyo guys yung pinakahawakan, yung hawakan doon sa hagdanan guys is naka-mold pa talaga siya. Parang sinadyang naka-mold doon sa mismong lalagyanan ng hydrant. Na dapat yan guys is in case of emergency, yung mga ganyang klaseng hydrant ay easy to access. Kumbaga kahit sino, pag nagkaroon ng emergency, kailangan mabilis ma-access yung ganyang mga hydrant. Pero dito guys, tingin nyo ba ma-access mo yan kapag kunwari biglang nagkaroon ng sunog? Sino mga kapag bukas niyan para makuha yung mahalagang bagay na nasa loob niya? So, wala. Dahil nakaharang. So, dapat dyan, ibukod ng pwesto yung hydrant, hindi dyan sa lugar na yan. Next picture guys is isa pa to na pinilit naman ang upuan. Upuan naman ngayon ng sikat besh ha. Dati inidoro, tas pintuan. Ngayon, upuan, di ba? May PWD ramp pa pala na sikat. Eto guys, for sure, nauna yung poste dyan. Kaso, nung bumili sila ng upuan, nakita nila na parang, ay, tatamaan to, etong poste na to. So, hinayaan na lang nila. So, ang tendency, yung one seat na yan is hindi yan nagagamit. Kaya, it's very important guys na when you do this kind of planning, make sure na yung measurement ninyo kapag bibili kayo ng bagay is tama. Kahit sa inyong mga bahay guys, hindi lang kayo basta-basta bibili ng
kama, ng upuan, ng mesa, dining table. Hindi lang kayo basta-basta bibili ng mga ganon. Make sure guys na tama yung proportion niya doon sa laki ng room ninyo. And kung meron ba siyang mga matatama ang mga poste or kahit na ano sa bahay ninyo, like this one guys, yan dapat is binibigyang pansin, hindi lang tayo bili ng kung ano-ano. Next picture guys is talaga namang pinilit na gawing PWD ramp. Ito yung talagang masasabi nating suicidal ramp ito dahil kahit siguro hindi ka PWD ay hindi ka makakaakyat o makakababa ng tama. Tingnan nyo naman yung handle guys, talagang ganyan pa talaga siya. Guys, kung gagawa kayo ng PWD ramp, make sure na komportable yung gagamit. Hindi yung basta makagawa ka lang ng PWD ramp, okay na yon. Hindi ganun guys ha. Meron niyang slope na sinusunod. Meron yon sa mga codes. Kaya kailangan aware tayo sa mga ganyan dahil yung ganyang klase ng PWD ramp is pinagbabawal. Guys, eto na tayo guys sa ating pinakahihintay na mga shoutouts from mga naggagwapuhan at naggagandahan nating mga kabesh, diba? Kaya ayan guys, umpisahan na natin ang ating mga shoutout. Umpisahan natin kay Master Tukad. Shoutout Engineer Despe. Thank you Master Tukad. At si Master Tukad, nababasa ko na yung mga comments niya since dun sa medyo mga nauuna-una ko pang vlogs. Kaya siya yung number 1 ko ngayon dito sa aking shoutout. Thank you very much Master Tukad for your support in my YouTube channel. Next shoutout is from Extra Income Tips PH. Asali madam. Kasi naglagay ako dun kung sino gusto mga ma-shoutout sa susunod na vlog. And this one is kaaibag ito. Meaning, talagang subscriber siya nung kapatid ko na si Jazel De Vera. At ayun, sinusuportahan na rin niya ako as ate ni Jazel De Vera. So, I thank him so much. And he has also a YouTube channel, guys. You can check out Extra Income Tips PH. As you can see, guys, alam niyo na kung ano yung content niya, extra income. Para sa ating mga kabesh na talagang kailangan ng extra income. Mahalaga yan ngayong pandemic, guys. So, check out his channel. Next one is from Steve Kevin Monsalud. Hindi ako na shoutout po sa Facebook pero it's okay, be. Shoutout and pa-promote po ate. Guys, eto si Steve Kevin is pala-comment na rin ito, guys, sa aking mga posts and sa aking mga vlogs. Kaya, hindi ko siya naisama last time. Hindi yata siya nakasama sa cut-off na ginawa ko. Kasi minsan, nauuna ko na kasing i-shoot yung vlog. Pero, nade-delay ng mga 3-4 na araw bago ko siya i-release sa YouTube. Kaya, ayun, hindi siya nakasama dun. Kaya, dito ko na lang siya sinama, guys, sa part 3. And promote sa kanyang YouTube channel, guys. Makorean yung kanyang YouTube channel, guys. And I love it. Next one, guys, is para sa napakagandang babae talaga ng YouTube. Kung sino dito ang mga nakakakilala kay Karin Pacaldo. She is a civil engineering student and she will be taking her board exam na. Kaya good luck sa'yo, Karin. At tignan mo naman, guys, nanonood siya ng aking vlogs. Kaya nakakatuwa. Ang sabi niya ay, haha, tawang-tawa ako. My God, sobrang epic fail more. Thank you very much, Karin, sa panonood ng aking mga reaction videos. Guys, support her YouTube channel. Ang dami na niyang subscribers, guys. Kaya, good luck and thank you for stopping by sa aking channel. And guys, meron pala kaming ginawang webinar ni na Karin. 4 kami na YouTuber dun, guys. Eto, guys, you can check out Facebook page para mapanood nyo yung aming ginawang webinar lately lang, yung A Life of a Female Engineer. Makaka-relate kayo ng bonggang-bongga dito, guys. So, check it out. Next one is from Engineer Pogs. Ang saya lang ng kamusta. Nakaka-good vibes. Kamusta? Diba? Talagang signature entrada ko na yan. Yung kamusta. Diba? Actually, meron pa yung istorya kung bakit kamusta pero hindi ko na ikukwento muna dito. Siguro sa susunod na vlog na lang. Engineer Pogs, YouTube is about engineering also and nagtuturo siya talaga ng mga magagamit mo for the board exam. So, check out his page. Meron din kami mga collab. Kaya, panoorin ninyo, guys. Nakakatuwa rin itong si Engineer Pogs. Napakabait niya. So, check out his channel. Next one is from Louilel Alanan. Keep up the good work, ate. Thank you very much. I will keep it up. Next one is from Chinky Lagbas. Nakakatawa po, Engineer. Ha ha ha. Pa-shoutout po. He he he. Thank you very much for your comment. Next one is from
from Edgardo Gonzalez. Pa-shoutout po. Heart ate, fan mo rin ako mula ngayon. Thank you very much at fan na rin kita mula ngayon. Next one is from Mark Erwin Regencia. Pa-shoutout po ate. Keep up the good work, heart. Thank you very much. Next one is from Hannah Chu. Hi ate Jamie, pa-shoutout. Hihi, my vlog din me. Cousin here ni Din Din. Si Din Din from Dindirin Din fam, guys. Geraldine Gallardo, a Shopee influencer, and she also has YouTube channel. So check out Hannah Chu's page. Maganda rin yung kanyang content. Nakita ko yan and I subscribe. Next one guys is ito yung na-shoutout ko last time sa aking part 2 and nagpapa-shoutout siya ng kanyang squad. Yung squad daw niya ito sa ML. So sa mga naglalaro sa ML dyan guys, I shout out Ace Clashers, Mark Erwin Domalanta, Joseph Navarro, Mike Jason Aquino, John Benedict De Leon, Sander Camar Aquino, Norman Aquino, and Maynard De La Paz. Shout out sa inyo guys. Keep up the good work. Next one is from Genevieve Huerte. Siya yung nag-comment dati na Jen Sameros, pero gusto niya ma-shout out yung kanyang real name na, so I shout out Genevieve Huerte. God bless you. Thank you for supporting my YouTube channel. Next one guys is from Richard Diaz Helilio II. Pasyawa, ano to? Pasyarawaw naman po sa next vlog. Guys, this is my friend, my college friend na talagang napakaganda rin ng kanyang content. He is a mechanical engineer. Check out his YouTube, Boss GTV. Please support him by subscribing to his channel and watching his videos. And that's it guys. Magbabalik na tayo sa ating construction fails. At eto na yung ating picture na i-judge ngayon. This one yung hand dryer, kung makikita nyo. Ang mali dito yung pinaglagyanan niya. Dalawang hand dryer pero ganyan, magkapatong. Paano gagamitin yung pangalawang hand dryer sa baba kung merong nakaharang din dito sa taas? So kung dalawang tao kayo, wala na kayong social distancing, mga besh. So dapat yung mga hand dryer magkatabi pero hindi sila ganon na magkapatong. It's a no. Next one is this picture na merong PWD comfort room. Makikita nyo naman. Pero ang mali dito guys is merong steps. Guys, kapag ka PWD na comfort room yung inyong gagawin or access man yan, iisipin nyo yung hindi lang yung mismong room, kung applicable ba siya sa isang PWD. Dapat iisipin nyo rin na yung way ng PWD papunta doon sa PWD room na yan is komportable ba siya? Accessible ba? Yung mga ganon, kasi kung makikita mo, hindi siya accessible lalo kung naka-wheelchair yung gagamit talaga niyan dahil as you can see naman sa logo ng PWDs, naka-wheelchair. So, isipin mo na lang, yung naka-wheelchair ba, kaya bang humakbang dyan sa steps na yan, papunta dun sa mismong room. The next one, guys, is eto, talagang masama ito, guys. Masamang masama. Kasi kung makikita mo, naka-open yung pagbabagsakan kung sino man na mag-i-slide doon sa Barney slide na yan. No, I don't call it Barney slide. It's Army slide, di ba? After tayo dyan, mga Army. O yan. Kaya, hindi pwedeng ganyan, guys. Kailangan mailipat yung lugar ng mismong slide or kailangan tapan yung butas. Next one, guys, is medyo hindi na siya bago sa paningin natin dahil ito na naman ng salarin, ang pintuan na nagawan naman ng paraan ng kaniyang pagkakamali. Kaya tingnan nyo, guys. Maraming ganyan sa part 1 ko sa part 2. Next one, guys, is eto. Nag-umpisa yung aking ATM series doon sa part 2 eh. So, eto sinundan natin ngayon sa part 3. Ang ATM na sobrang taas na parang mga 7-footer lang yata ang makakagamit niyan. Ayaw magpa-withdraw. Yung mga ganyan, guys, is pwede namang gawa nila ng step pero delikado kasi kung may steps lalo na sa labas. Baka kasi madulas, diba? Kaya yung mga ganyan ay hindi talaga yan dapat ginagaya. Hindi sila nakakatuwa. Eto naman, guys, yung next picture is kung anong itinaas kanina nung ATM, eto naman yung binaba niya nung ATM. Kailangan mo pang lumuhod. Pang bata ba tong ATM na to? Kailangan mo pang lumuhod. Paano kapag may arthritis ka, diba? Ang hirap-hirap ng gumamit ng mga tuhod-tuhod na ganyan. Skuday. Next one, guys, is eto talaga. Medyo dumadami na tong ating mga PWD ramp. Eto, gumawa siya ng PWD ramp niya na mamumurahin lang talaga. Dahil yung pinakahagdanan, naglagay na lang siya ng parang kung sasakto yung gulong ng wheelchair. Yan, guys. Number 1 na number 1. Wag na wag niyong gagawin yung ganyan. Makakapatay kayo ng tao sa ganyan. Next one, guys. Hindi ko kinaya. Guys, grabe yung grade po. Grabe
Grabe yung pag-agos ng tubig dun sa gripo. Alam mo yung kapag ikaw gagamit niyan, magugulat ka na lang, basa ka na, di ba? Ng bonggang-bongga. Diyos ko guys, hindi lahat ng gripo ay magagamit mo sa lavatory. Guys, yan, tama naman yung gripo niya, pero hindi siya nararapat siya. Saka tingnan mo yung handle niya, guys, pang shower. Oh my gosh. Alam mo yung kailangan yung pagpihit mo dyan, sobrang hina lang para patak-patak lang siya, para straight pa rin siya doon sa mismong lababo niya, di ba? Pero pag nilakasan mo, grabe yung tulong niya. Love trip to. Favorite ko to. Next one, guys, is para sa mga madaling mairita. Kapag nakakakita tayo ng mga parang may isang mali. Alam mo yung mga perfectionist na tao, guys. Not sure kung ano yung tawag dun sa ganong klase ng pananaw. Something mental. Yung mabilis mainis pag katulad yan, di ba? Parang you only had one job. Parang ano yan? Bakit mo ginanyan? Anong reason mo? Nakakairita talaga. And meron pang isang picture, guys. Eto, tingnan nyo. Yung itim at yung color blue. Talagang alam mo yung sinadya niya yan talaga. Parang sinadya. Nakakainis. Next one, guys. Dito naman sa parking na ito. Talagang magastos sa gas. Lalo kapag ikaw ay aakyat niya sa parking na yan. Ito yung mga bahay na sobrang taas ng lote. Siguro pwedeng ganitong reason dahil bahain. Pag binabaha yung lugar mo, so tinaasan mo yung elevation ng bahay mo. Pero on that kind of place, siguro naman hindi uso yung baha sa kanila. Ang nangyari na lang siguro is talagang mataas na mataas yung elevation ng bahay. Kaya nagkaganyan. So dapat bago sila nagtayo ng bahay, tinapyas muna nila para medyo mababa yung elevation. Tinapyas nila yung pinakalupa, yung lote nila. And that's it, guys. Thank you for watching this vlog at natapos tayo sa ating part 3. Subscribe to my YouTube channel and click the ring notification bell button para updated ka sa aking i-upload na part 4 ng reaction vlog sa mga epic construction fails. Thank you very much, guys, for watching this vlog. I hope natuwa kayo. So keep safe and God bless.